It's good to have you in the church. Welcome to the HBBC family. All right? Praise God for that. And we also have our brethren joining on Zoom, both here and abroad. Mamaya ay kikilalanin natin yung mga kapatid na yan. But would you just show them on the screen right now? All the viewers on the Zoom. Ganon din sa mga nasa Facebook. Good morning sa inyong lahat. Mga nasa YouTube. I'm glad that you're always there. Okay? Yung ating bagong outreach pala sa Tugigaraw. Good morning sa inyong lahat dyan sa Tugigaraw. Okay? So, let's all stand together and let's sing our welcome as we welcome. Mamaya pa ay kikilalanin natin yung ating mga guests. We have visitors here in the main, I believe. And let's go around at kamayan natin ang mga kapatid. Huwag kayong bumalik sa upuan na wala kayong nakamayan na 20. Okay? Ready? There's a welcome here, there's a welcome here, there's a Christian welcome here. Hallelujah. There's a welcome here, there's a welcome here, there's a Christian welcome. Come on now, ready? There's a welcome here, there's a welcome here, there's a Christian welcome here. Hallelujah. There's a welcome here, there's a welcome here, there's a Christian welcome. Last time, amen. Here. There's a welcome here, there's a welcome here, there's a Christian welcome here. Hallelujah. There's a welcome here, there's a welcome here, there's a Christian welcome here. Okay. Manatili tayong nakatayo mga kapatid at umawit tayo ng isa. Awitin po natin yung The Steadfast Love of the Lord. As we gather, yun yung pinakasimula po niya. Okay? As we gather, may your spirit work within us. Sing that song prayerfully now. Ready? As we gather, may your spirit work within us. There we go. Sing. As we gather, may your spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. One more time now. As we gather, may your spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we can. Praise God. Sing now. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new. Come on. Amen. New every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Be seated. May we be blessed by this song that children will render to the Lord. God bless you, kids. Even when the path ahead seems uncertain, God's love is a lamp to our feet. We walk by faith,
and not by sight, finding joy and light along the way when we fully trust Him and obey. The shadows may rise, and the clouds fill the sky. Be still, I will trust in my stead. Not a doubt or a fear, not a sign, not a tear will shake me as I trust Him and obey. Trust in the Lord, trust in the Lord, with all your heart submit, in all your ways. Trust in the Lord, trust in the Lord, He will light your path. Only trust Him and obey. But we never can know the delights of His love until on the altar we lay. For the favor He shows and the joy He bestows are given to them who trust Him and obey. Trust in the Lord, trust in the Lord, with all your heart submit, in all your ways. Trust in the Lord, trust in the Lord, He will light your path. Only trust Him and obey. He will light your path. Only trust Him and obey. Thank you, kids. Trust in the Lord. Let's sing that song, I Just Keep Trusting My Lord. Amen. Pag may problema, huwag niyong kalimutang magtiwala sa Diyos. On this verse now, I just keep trusting my Lord as I walk alone. I just keep trusting my Lord, and He gave me a song. Though the storm clouds darken the sky, or the heavenly train, I just keep trusting my Lord. He will never fail. Faithful friend. Amen. Such a faithful friend. I can count on Him until the very end. Though the storm clouds darken the sky, or the heavenly train, I just keep trusting my Lord. He will never fail. All of God's people say, be seated, please. God bless you, Bakara Main Choir, as you bless us with your song. At the cross, we were given a new name, a new hope, and a new identity. Because of Calvary, we stand not condemned. We stand free in Christ, restored by His grace, and we stand redeemed.
Thank you so much, choir. You know, that song reminds us that we are redeemed. And the precious blood of Jesus Christ redeemed us. Amen. As the whole choir comes to the stage, let us sing that song, I owe a debt I could not pay. He paid a price He did not owe. Tumayo tayong lahat and sing the verse and the chorus na. Ready? He paid the debt He did not owe. I owe the debt I could not pay. I needed someone to wash my sins away. And now I sing a brand new song, Amazing Grace. Christ Jesus paid the debt that I could. Let's sing the second verse now. He paid the debt. Amen. He cleansed and set me free. I'm glad that Jesus did all my sins erase. Amen. And now can sing a brand new song, Amazing Grace. Christ Jesus paid the debt that I could never pay. Be seated. I'm excited to hear this song the choir will sing. They practice this, you know. This is the first time you will sing this song? Parang first time, no? Hindi. Oo, napakaganda to. One of my favorite songs. Listen to this song. We come with nothing to offer but broken lives and faults. Yet in Christ we stand whole, forgiven, and renewed. Through His sacrifice, because of the blood of the Lamb, shame is lifted, hope is restored, and we can boldly say, I stand redeemed.
Amen. Thank you, Joint Choir. Now let us all stand once again before we hear the message this morning. Let us sing the song, Saved, Saved. Amen. Sing the first now. I found a friend who is all to me. His love is ever true. I love to tell how he lived and me, and what his grace can do for you. The verse now. Saved by his pardon mark, saved in the light sublime. Life now is sweet and my joy is coming for us. Saved, saved, saved. Let's sing the second verse. He saves me from every sin and harm. Secures my soul each day. I'm living strong on His mighty arm. I know He'll guide me all the way. Saved by His pardon mark, saved to the light sublime. Life now is sweet and my joy is complete for us. Saved, saved, saved. Last verse. When poor and needy and all alone, in love He said to me, come unto me, and I lead you home. Soon bring me Amen. Now let us welcome our beloved senior pastor, Pastor Provi R. Cadolino. Maraming salamat. You may be seated for a while. For the past 2 months, akin pong tinalakay at itinuro sa inyo ang tungkol sa maturity. Meron po ba kayong natutunan sa ating nakaraang leksyon ng maturity? Taas ang kamay. Kita naman ang ebidensya. Talaga naman na may epekto yung ating aral at turo sa inyong lahat. Ngayong umaga, yung dapat na series natin on the doctrine of God ay tatalakayin ko po mamaya. Abangan nyo yan sapagkat isa sa aking mga ilalahad ay yung doktrina ng Trinity. This is a very controversial doctrine among many religious sects. And I would like to once and for all teach to you the biblical concept of Trinity. Pero ngayong umaga, dahil ako po ay magsisimula ng series of lesson, ay inuna ko ito. Pagkat ito ang maging pundasyon ng pag-aaral ng lahat ng ating mga kongregasyon at churches sa mga susunod na buwan. Pastor Dennis and Pastor Bear will teach these lessons sa mga respective churches natin. Pero habang kayong lahat ay naka-join ngayon, kasama ang mga brethren abroad at sa Pilipinas, ay nais ko pong talakayin sa inyo ang ating
Aral na pinamagatang ministry. Yung una, maturity. Ngayon, ang ating tatalakayin ay ministry. Ano ang ministry? Ako ba ay kabilang, ikaw ba ay kabilang sa ministry? Sino ang dapat gumawa o gumanap ng ministry? Pwede ba ito sa lahat ng tao? O sino ang mga inordain ng Diyos na dapat gumawa ng ministry? Ano ang aking mapapala pag ginawa ko ang ministry? Ano naman ang requirement pag tayo ay gagawa ng ministry? Papaano natin gawin ang ministry? Alam ko na dun pa lang overwhelmed na kayo, pero iisa-isahin natin yan sa mga susunod na linggo. Bilang panimula ay buksan natin ang ating mga Biblia sa Ephesians chapter 4, verses 11 to 12. Ephesians 4, 11 to 12. Ganito ang sabi sa page 1318. Total, nandyan na ang English. Nais kong basahin natin dito sa Ilocano. Everybody, read. Ket dagiti dadduma inkabil na nga apostol. Ket dagiti dadduma mamadto. Ket dagiti dadduma evangelistas. Ket dagiti sabsabali papastor ken manursuro. Ama ipaay ti pannakapaan anay dagiti sa santo. Ama ipaay ti aramid ti panagserbi. Ama ipaay ti pannakapatibker ti bagi ni Kristo. Welcome. Gusto ko ring i-welcome yung wife ni Brother Julius, si Mylene from Australia. Mylene, will you stand? From Pasukin, si Mylene. Okay. And yung wife ni Brother Glenn, si Eureka, taga Visayas. You're from Cebu, am I correct? You're from Cebu. Cebuano ba kayo? Hindi. Ay, hindi. Mindanao? Visayas? Oh, basta nasa Pilipinas. Basta sa Pilipinas yan. Okay, tuloy tayo. Ang maganda na dapat na maunawaan nyo pagdating sa ministry, kasi mahirap naman na sabihin ko kaagad, mag-serve ka. Ang dapat na maunawaan natin ay God's plan for us. God's plan. Ang pinagkaiba po nung plano ng Diyos at plano mo ito. Yung plano ng Diyos, eager ka sa kanyang kalooban. Ang plano, eager ka sa sarili mong kagustuhan. Meron tayong word. It's not in the outline. Vision and ambition. Ang vision, sirmata, kung natin iti Ilocano. Pag sinabing vision, eager ka sa plano ng Diyos. Ang nakikita mo, plano ng Diyos. Ang ambition, eager ka sa plano mo. So, what makes the difference? Same plan, the only difference is God. Pag without God, ambition. Pag God, vision. Let me ask you, saan kayo eager? Plano nyo o plano ng Diyos? Sagot, saan kayo eager? Plano nyo? Plano ng Diyos. Ano ang plano ng Diyos sa tao? Apat. Number 1, to be saved. Kaya po pumarito si Hesus Kristo ang ating Panginoon upang tayo ay iligtas sa kapahamakan ng impyerno. Ligtas na ba kayo? Hindi po tayo maliligtas pa lang. Save na tayo. Pangalawa, to set apart. Anong ibig sabihin ng set apart?
kailangang magkalayo ang inyong upuan. Set apart. Anong sabi ng mga Bisaya? One set apart. Hindi, sit apart yon. Ang ibig sabihin ng set apart, mga kapatid, ay maging kakaiba tayo para sa Kanya. So, pag ikaw ay na-save, yung pagbabago sa buhay mo ay gagawin kang kakaiba sa mga tao. You are not distant from people. Nandun ka pa rin. But you are now different. Kanina pinapakinggan ko yung testimony ni Brad Noel. From to. Sabi niya, dati ABC ako, alak, babae, casino. Ngayon, pinalitan daw ng Diyos, church, at saka Bible na daw siya. At dati, hindi daw siya marunong magsuot ng formal. Ngayon, tignan mo naman. Brad Noel, tumayo ka nga, kapatid. Brad Noel, ayan. Yun daw kanyang barong sponsored ni Dexter. At yung kanyang pantalon, hindi natin nakikita. Hindi ko narinig kung kaninong sponsor kanina. Pero binago ng Diyos si Brad Noel, kaya iba na yung Noel na kilala dati ng kanyang mga barkada sa Noel ngayon dahil tinanggap niya si Kristo. Salamat, Brad Noel. At pinatutuon niya, binago din daw ng Diyos ang kanyang pananaw sa buhay. Iba na po ang kanyang nais, iba na yung kanyang buhay. That's what you call set apart. Yan po ang gagawin ng Diyos. Number 3, God's plan for us is to serve. To serve. Maglingkod. Yan ang ating tatalakayin. And number 4, God's plan for us is to be sent. To be sent. So yung 4 na yan. Ano yung una? Basahin natin lahat. Go. Anong plano ng Diyos sa'yo? Next. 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 Ano tong to be sent? Sapagkat po, bago bumalik ang ating Panginoon sa langit, ano yung kanyang iniwan sa kanyang iglesia? Anong tawag natin doon? Great. Very good. Natutuwa ako at alam ng karamihan sa inyo. Ulitin natin. Ano yung iniwan ni Jesus sa kanyang church? Anong tawag doon? Ang sabi ni Kristo, go. Meaning, I send you. Kaya po, ang church life o Christian life, hindi lang po pang Sunday. Kundi every day. Because to church, you come. But when after church, you go. Jesus said, go and teach all nations. So pag tayo Sunday, what do we do again? Come. After church, what do we do? Kaya ang Christian life, hindi lang po pang Sunday, kundi every day. Ngayon, sa 4 na to, saan na po kayo dyan? Tanong, sino ang saved na alam mong saved ka na? Mukhang hindi relevant yung tanong. Baliktarin ko, sinong hindi pa ligtas? Meron bang tao dito ngayon na pag namatay ka, bigla na atake ka dyan, na collapse? Alam mo ba kung saan pupunta yung kaluluwa mo? Ang sagot mo, hindi po. Taas ang kamay. Meron ba? Wala. So okay na tayo sa number 1. Pangalawa, set apart. Sino po sa inyo may pagbabago na sa buhay mo dahil Kristiyano ka? Sa pananalita? Sino pong nabago na sa pananalita? Sa pagsusuot? Nabago na ba ang pagsusuot nyo? Ba sa inyo, hindi dati marunong magpalda? Ngayon kahit supermarket lang yung pupuntahan, nakapalda kayo Dati, pinapakita nyo yung kilikili nyo. Di ba? Para sa inyo, social yun. Hindi po social yun. Uncivilized ang tawag doon. Kasi ang taong uncivilized, labos. Pag nagsuot, civilized. Ngayon, pag ikaw yung nagsuot ng maayos, na-Christianize. Yan ang set apart. Now,
ang ating pag-aaralan, yung serve. Sino po sa inyo ang gustong mag-serve sa Panginoon? Okay. Sa Bible po, ang ibig sabihin ng salitang ministry comes from the Greek diakonia. Everybody say that? Diakonia, which means serving. Everybody read together. Simulan natin, go. Ministry in the Greek is diakonia, which means serving others with God's love, using the gifts He has given for the good of His people, the building up of the church, and the glory of His name. So makikita niyo yung tatlong bagay dyan. Yung gaganap, kanino ginawa, and ultimately, para kanino. Did you get that? Sino yung gaganap? Tayo. Sapagkat sabi, serving others. Ang ministry po ay paglilingkod. Hello? Yan ang aking tatalakayin sa inyo, paglilingkod. Sino daw ang dapat nating mapaglingkuran? Sino po? Sino ang dapat nating paglingkuran? Sino? Teka, hindi pare-pareho yung sagot. Ulitin natin. Kanino natin ipagkakaloob ang ating paglilingkod? To God's people. Yung katabi mo, tignan mo. Sa Kanya ipagkaloob mo ang paglilingkod. Sa Kanya. Naunawaan ninyo? Okay. Para sa Kanyang ikabubuti. At bakit dapat daw pagbutihin o ipagkaloob ang ikabubuti ng isang kapatid? Bakit daw? Upang ma-build up o lumakas ang buong sambayanan ng Diyos. Ang Kanyang church. Okay? And ultimately, sino ang tatanggap ng glory ng paglilingkod na yan? Ikaw ba? Na naglingkod? Yung bang tao na napaglingkuran? Sino po ang tatanggap ng papuri? Sino po? Sagot. God. Yan po ang klaro na kahulugan ng paglilingkod. Ngayon, I would like to share with you the 5 facts about service and ministry. The 5 facts. 5 mga bagay na dapat niyong maintindihan tungkol sa pagseserbisyo o paglilingkod sa ministry. Teka, may microphone ba tayo dyan? Sino ang pwedeng makapag-define sa akin? Magbigay nga kayo ng siguro isa dito, isa sa pasukin. Kung kaya sa Claveria, kung hindi, no problem. Isa sa Lawag. Ipaliwanag nyo nga, ano ang ibig sabihin ng paglilingkod? Na-define ko na actually eh. Pero I just want to come from you. What is your concept about the ministry? Okay? Bibigyan ko ng 200 yung makakasagot dito. Oh. Taas ang kamay. Baon mo ng 2 araw yan, young people. 200 pesos. Okay. Para sa'yo, ano ang ministry? What is ministry? What is ministry? Anyone? Lawag, meron na bang ready? 200 din. Isipin nyo, what is ministry? Carlo, may pangangailangan to eh. Halika na, Carlo. Sagutin mo. 200 pesos. Lawag, meron ba tayo sa lawag? What is ministry? What is serving God? Meron na? Ayaw nyo ng 200? Bila, mayaman kayo ah. Pasukin, meron ba tayo? Pasukin.
Oh, Australia, humanda kayo dyan. Ayun. Si Brother Well, professor ito sa MMSU. Hindi mo to in-AI, ah. Personal mo yan, personal. What is ministry? Ministry pastor para kanyang paningipaay mo, iti pusom panawin mo, kan iti amin mo para ti Apo. Panangipaay ti puso. Tagalogin natin. Pagkakaloob ng iyong puso, ang isip mo at ang lahat mo, ipagkakaloob mo para sa Panginoon. Palakpakan natin, maayos na sagot. 200 pesos. Sa Australia, meron ba? Australia? Australia. Okay, Brother Michael. Nakamute. Yeah, Thank you go. for this opportunity. Ministry is, if you want genuinely receive Jesus Christ as your personal Savior, Pastor, nabigyan ka na po ng ministry. Ministry is opportunity and privilege na makapagsilbi ka sa Panginoon po, Pastor. Yun lang ako po, Pastor. Para sa kanya, ang ministry ay isang opportunity. Ibinibilang po niya na magandang opportunity para mapaglingkuran niya ang Panginoong Diyos. Very good. Paano kita bigyan ng 200 pesos? Nasa Australia ka. Oh, ikaw ang magbigay, Michael. Ikaw ang magbigay. Okay. Oh. Kung pwede ang Claveria, go. Pero pag hindi, Lawag. Meron na ba tayo sa Lawag? Ministry. Nakamute. Nakamute, Conrad. Hindi ka namin naririnig. Wala kang 200. Oh, sige, dito muna. Si Carlo. Hello, Pastor. Ministry ay isang pribileyo na paglilingkod sa Panginoon na ipinagkaloob niya sa church para makapaglingkod sa kanya, Ayun, Pastor. pambira, no? Pribilehyo na ipinagkaloob ng Diyos upang sa church, ikaw ay makapaglingkod. So, basically, yung umiikot na parang concept sa isip nyo, ministry, paglilingkod, paglilingkod, paglilingkod. Palawakin natin yan. Laliman natin yan. Gawin nating mas mayaman sa kaunawaan kung ano ang ministry. So meron akong 5 bagay na nais ituro sa inyo. Number 1, ang ministry is our response to His blessings to us. The key word is response. Kaya ka maglilingkod sapagkat ito ay tugon mo doon sa kanyang kabutihang ginagawa sa iyo. Ang Diyos ay mabuti sa atin. Ano naman ang ating pagtugon? When God does something to you, it requires response. So if God is good to you and you are not serving, you are not responding. Ang alam ko po, patay lang ang hindi nagre-response. Kaya yung Kristiyanong hindi nagre-responde sa paglilingkod, malamang patay ang spiritual life. Kung buhay ka spiritually, dapat mag-respond ka. Tumugon ka sa kabutihan ng Diyos. Nasaan po yan sa Biblia? Salmo 116 sa versikulo 12. Psalms 116 verse 12. Basahin natin lahat. What shall I render unto the Lord for all His benefits toward me? Ayan. Ano ba ang mga benepisyo na binigay ng Diyos sa atin upang tayo ay tumugon ng paglilingkod? Una, our salvation. Huwag niyong kalilimutan yan. Wala kang kapera-pera ngayon, anyway, ligtas ka. Mahirap, maraming problema, anyway, ligtas ka. Alam niyo kung bakit tayo magsiserve? Kasi pag tugon natin ito doon sa kanyang kabutihang ginawa, iniligtas tayo.
sa mga relihiyon, makinig kayong maigi. Anumang relihiyon ang pinanggalingan mo kung bisita ka ngayon. Naniniwala ako dito, 25 years na akong nagpapastor. Ang parating lumalabas sa bibig ng mga mangangaral ay ito. Ang paglilingkod, mga kapatid, ay requirement para ikaw ay maligtas. Kaya ang dami po dyan, naglalakad araw-araw. Binibilang ang oras ng kanilang paglilingkod. Yung iba naman, talaga namang lumuluhod mula doon sa pintuan ng simbahan hanggang sa harapan. Yung iba, todo donasyon bilang paglilingkod. Bakit? Sapagkat itinuro sa kanila na pag naglingkod ka, ay baka maliligtas ka. Ang Biblia po, iba. Ang itinuturo ng Biblia, naglilingkod ka dahil ligtas ka na. Hindi ka maglilingkod para maligtas, kundi dahil ligtas ka na. Salvation is not the effect of service. It is the cause why we serve. Pag binaliktad mo yan, come on. Ano yung word? Hanggang sa likod. Nakikinig kayo sa likod? Oh. Ano uli? Purpose. Ganito yan, mga kapatid. Dito sa 1 Peter 4:10, ganito ang sabi. Okay? 1 Peter. Everybody read. As every man hath received the gift, even so minister the same one to another, as good stewards of the manifold grace of God. May tinanggap tayo. Ano yung tinanggap natin? Gift. Hindi po yan regalo na binalot, kundi ito ay enablement. Kakayanan na ibinigay ng Diyos. So ibig sabihin, binigyan ka ng Diyos ng spiritual gift. Ang term sa labas talent. Talento. Hindi ibig sabihin na may talent ka ay pwede ka maglingkod. Ang mahalaga dito is spiritual gift. We have been given spiritual gift and the purpose of God is for us to serve. Para klaro sa inyo, huwag ko nang paikot-ikutin. Makinig. Nakakita na ba kayo ng kahoy ng mangga? Teka, hindi pa tapos. Ano pa lang? Kama yon, kama. Nakakita na ba kayo ng kahoy ng mangga? Kinain niya ang sarili niyang bunga. Hindi, di ba? Kundi, binubuhay ng Diyos ang mangga para makapaglingkod sa tao. Yung pagpapala ng Diyos sa'yo, listen, you do not exist for yourself. God sustains your life for others. Ang tawag dyan, purpose. Nakakita na ba kayo ng dagat? Ito ang dagat. I-vlog mo ngayon, Kadaklis. Ayan. Meron tayong bagong vlogger na membro natin, si Angie Vic. Hindi ko mahanap. Naka-follow ko na yata, no? Naka-follow na ako sa'yo. Kayong nasa abroad, i-follow nyo yan, si Angie Vic. Ang pangalan ng kanyang vlog, Kadaklis. Ako po ang nagrekomenda sa kanyang pangalang yon. Isang araw sabi ko, Angie Vic, mag-vlog ka kaya? Kasi lagi ka na lang dyan sa dagat Gumawa ka. Ang pangalan ng vlog mo, Kadaklis. Ayun, meron na po. I-like nyo yan, Mahiran yung hemen nyo, Okay, dagat. Nakakita na ba kayo ng dagat? Na kinain niya ang mga isda? May dagat ba na kumakain ng isda? Hindi po. Sinusustain ng Diyos ang dagat para mabuhay ang isda.
Kaya hindi ka binigyan ng Diyos para sa sarili mo ng buhay. Bibigyan ka ng buhay, tutulungan ka sa lahat ng problema at pangangailangan mo. Hindi para sa sarili mo ang buhay na yan, kundi para sa iba. Ang ibig sabihin yan, serving is God's purpose for your life. You do not exist for yourself. You exist to bless others. Klaro ba mga kapatid? Number 3. Pangatlo, ano yung una? It is our, ano yung Tagalog ng response? Di gumagaling kayo sa pag-unawa ng ministry. Pangalawa, ano ang ministry? Ito ay? Bakit ka daw bibigyan ng Diyos ng buhay at pagpapala? Para ba sa'yo lang yan? Para saan? Sa iba. Sa paglilingkod sa ministry. Okay. Number 3. It is our path to growth and maturity. Ang ministry ay ating, ano ba yung path sa Tagalog? Landas. Good. Ang ministry ay ating landas sa ating paglago. Bakit po? Sapagkat ang natural na takbo ng buhay, dapat ikaw nagmamature. Hindi ka lang tumatanda. Maraming mga tao tumatanda pero hindi nagmamature. 20 years old na, isip 10 years old pa rin. E di mas matindi yung 40 years old na isip 14 years old. Hindi bale na yung 14 years old pag mag-isip, magdesisyon, parang 40 anyos ang maturity. Sapagkat ang natural sa buhay, hindi ka lang dapat tumatanda. Dapat ikaw nagmamature. Bilang Kristiyano, hindi ka lang dapat tumatagal. Sabi mo, alam mo, 15 years na ako rito, 20 years na ako dito, matagal na ako dito. Nagmature ka ba? Paano mo masabi na nagmamature ang isang Kristiyano? Nagsisimula na po siyang maglingkod. Dati, siya lang ay sinusundo. Ngayon, siya na ang nagsusundo. Dati, inaakay. Ngayon, ikaw na yung nag-aakay. Dati, ina-usher sa upuan. Matigas pa ang ulo. Sabi ng usher, dito ka. Sabi niya, dito na lang ako. Tigas ng ulo. Pero ngayon, siya na yung nag-a-usher. Dati, amen, amen lang siya sa choir. Ngayon, membro na ng choir. Dati, walang pakialam sa mga soul winning, discipleship, ganon. Ngayon, may sariling Bible study. Anong nangyari? Tumagal? Hindi po. Nagmature. Kaya ang totoong nagmamature, naglilingkod na. Tignan nyo sa Hebrew chapter 5 verse 14. Simulan mo sa 12. 12. Hebrew 5:12. For when for the time ye ought to be what? Ang ibig sabihin, matured ka na dapat. Ikaw na yung kasama nating nagtuturo sa mga mangmang. Ikaw na yung kasama nating nagtuturo sa mga hindi pa nakakaalam. Pero ye have need, kailangan uli na may magturo sa'yo ng mga unang prinsipyo. Ibig sabihin, tumagal ka, pero hindi ka nag-mature. Alam nyo, very busy po ako ngayon sa mga pag-e-equip ng mga membro natin. Lunes ng gabi,
Binabible study ko ang Lasam at Apari. Nandyan sila, oh. Lasam at Apari. Pagka-Martes naman ng gabi, binabible study ko ang Vintar. Nandito sila. May bisita pa, si Jerry. Tumayo ka nga, Jerry. Ayan. Ex-abroad galing Saudi Arabia. Ngayon, isa siya sa mga kasama nila Sir Ryan sa kanyang negosyo. Nakadalawang attend na yan ng Bible study. Jerry, tumayo ka, Jerry. Saved, ligtas ka na, Jerry. Alam mo na, nasa langit ka pupunta pag namatay? Yes, alam na alam. Oh. Kaya yan, interesadong matuto sa salita ng Diyos. Salamat. Pag Biyernes naman, pagkatapos ng ating coordinators meeting ng alas 6:30 hanggang alas 8:30, may Bible study ako ng alas 9 sa gabi hanggang alas 11 sa gabi. Singapore, Hong Kong, at Tugigaraw. Andyan din sila. Tinuturuan ko sila. Sapagkat ayaw natin na tumatagal ka lang. Dapat nagmamature ka. Alam mo, ang bagong Kristiyano, nakakatuwa. Pero yung tumagal na hindi nagmature, hindi po nakakatuwa. Hangka nga manursuro no kwan, manursuron. Kaya dapat lahat tayo dito, kung natamaan na naman kayo, mag-amen kayo para hindi mahalata. Pastor, ako na naman yan. Oo! Amen! Sa'yo talaga yan! Pero hindi ko na po ito patatagalin, mga kapatid. Simpleng-simple na unawaan nyo. Ang paglilingkod ay landas ng paglago ng Kristiyano. Pang-apat, number 4. It is our reward in eternity. Amen? Ang ministry o paglilingkod is our reward. What is the word? Reward. Ano ang Tagalog ng reward? Gantimpala. Salamat. Gantimpala. Oh, saan daw po ang gantimpalang ito? Sa langit. Kaya po hindi ka naglilingkod para makamtan ang kaligtasan. Naglilingkod ka para ikaw ay gantimpalaan. And listen to me now. No matter what it cost. Ano na naman yun, Pastor? No matter. Sabihin nyo nga, go. No. Pera, mukhang sinasabi to ng nanliligaw sa kanyang nililigawan eh. No matter what it cost. Kahit pabituin, huhuliin ko yan at gagawin ko yung necklace. Ibitin ko yan tatinggad mo. Grabe. No matter what it cost. Listen to me. Ano man ang kinakailangang ilagak mo o ipagkaloob mo, it could be your time. Listen. Time na binibigay mo sa gawain ng Panginoon. It could be your talent. Praise God. Hinubog mo, pinaganda mo, dinevelop mo ang talent mo para lang ilaan sa ministry. Your treasure, kung minsan pati pera na binigay ng Diyos sa'yo, ilalaan mo rin sa paglilingkod. Nagsundo ka, ikaw na yung nagpamasahe para sa bisita. Ikaw na naggasolina ng sasakyan mo. Tumulong ka, bumili ka ng merienda ng mga naglinis. Ano man yan, time, talent, treasure. Listen to me, whatever it cost. Hindi naman sa'yo manggagaling yung source, siya naman. Bakit ka matatakot maglingkod? Eh yung kailangan mo, siya ang magpo-provide. When God sends, He provides. God's work done in God's way will not lack God's supply. Palagi pong sinasabi ni Pastor John yan sa atin. Huwag kayong matakot maglingkod. Sapagkat ibibigay ng Diyos kung ano man ang pangangailangan upang makapaglingkod ka. No matter what it cost. Hello? Pero ito, hindi yun yung punto. Itong punto.
No matter what it costs, God will reward it. Hindi mo ibibilang na kawalan yung ipinagkaloob mo sa ministry. Hindi ka nawalan. Ang kapalit, gantimpala. Praise God. Nakalagay po yan sa unang Korinto 3, 12 hanggang 15. Basahin ko lang para sa inyo. If any man build upon this foundation gold, silver, precious stone, wood, hay, stubble, 13. Every man's work shall be made manifest, for the day shall declare it shall be revealed by fire. Ang apoy na ito, hindi po ito sa impyerno, sa langit po yan. Because the fire in heaven will try your work. Tignan niyo maigi. Verse number 14. If any man's work abide which he hath built, ibig sabihin, kung maayos yung paglilingkod mo, ano man ang ipinagkaloob mo, time, talent, treasure, anong tatanggapin mo kapalit? Reward. Ngayon, pag ikaw naman ay hindi naglingkod na maayos, 15, if any man's work shall be burned, he shall suffer. Tagalog, siya ba ang mawawala o mawawalan siya? Ito yung hindi nakitang doktrina ng mga relihiyon. Pag ikaw ay hindi maayos naglingkod, hindi naging tapat, kumbaga, nabuhay ka para sa sarili mo, which is isang kamangmangan na pag-iisip ng Kristiyano yon. Pero nabuhay ka pa sa sarili mo. Anong sabi ng Bible? Makakaranas ka ng kawalan. Anong mawawala sa'yo? Kaluluwa? Kaluluwa po ba ang mawawala? Hindi. Anong nawala? Gantimpala. Naunawaan po ninyo? Kaya ngayon, kung ligtas ka, pero pa laro-laro ang Christian life mo dito, pupunta ka pa rin sa langit, pero wala kang gantimpala. Amen po ba? Gusto ko po yung sinabi ni C.T. Studd. Ang sabi niya, only one life will soon be past. Only what's done for Christ will last. Let me close with this. Number 5. Pang-apat, we must be equipped to properly serve. Ano yung keyword natin dyan? Anong ibig sabihin ng equip? Ha? Dapat tayo ay matrain. Dapat ko kayong i-train, turuan sa tamang paglilingkod. Ayon sa Ephesians 4:11 and 12, basahin ko. And He gave some apostles and some prophets and some evangelists, some pastors and teachers. Bakit? For the perfecting of the saints. Sino yung mga santo rito? Nasa langit ba? Hindi. Tayo yan. For the work. Listen now. Ang gagawin naming pastor to perfect, ibig sabihin ng word na perfect, to prepare you for service. Kaya ang aking gagawin sa mga susunod na linggo, i-prepare ko kayo, isip, puso, pananaw at lahat, upang lahat tayo ay pwedeng maglingkod ng maayos sa ating Panginoong Diyos. And all of God's people say, i-review natin yung 5 na natutunan natin. So, lumalim yung understanding nyo ng ministry, di po ba? Una, ano ang ministry? Ito ay, ano ang Tagalog ng response? Pagtugon. Bakit daw dapat tayo tumugon? Kasi ang Diyos ay napaka buti. Blessing ba? Number 2, ano ang ministry? It is, bakit ka nabubuhay? Hindi para sa sarili mo. Bakit ka nabubuhay? Ano yung illustration na ginamit ko sa inyo? Number 1, kahoy ng, sige, pag nakakita kayo mamaya ng kahoy ng mangga, kinakain niya ang sarili niyang mangga, gumising ka, nananaginip ka. The mango tree does not exist for itself. God sustains the mango tree so it can bear fruit for others.
And surely, God will bless your lives. Ang hina ng amen nyo po sa sinabi kong yun. I-amen nyo para tanggapin nyo yung totoo yun. God will bless your lives. Not for you, but for others. Number 3, it is our path to, ano daw? Hindi lang dapat tayo dapat tayo ay lumalago ba kayo? Ayan. Number 4, it is our, so anuman ang inilagak mo, time, talent, o treasure, ang kapalit, reward. So hindi ka nawalan, nag-gain ka pa. And number 5, we must be what? Ibig sabihin, be teachable. Tuturuan ko kayo. Alam nyo, let me put this conclusion. Ilagay nyo, Abig, if you can catch up with this. Yung conclusion part. The greatest tragedy. Ano ang tragedy sa Tagalog? Trahedya. Siyempre, galing. The greatest tragedy in life is not dying too soon, but living too long without ever being used by God. Tagalogin ko, ang masaklap ay hindi po yung maaga kang namatay, kundi ang haba mong nabuhay, pero hindi man lang nagamit ng Diyos ang buhay mo. It's not the duration of life, it's the donation of your life. Kaya kung ako sa inyo, hindi lang pagpapahaba ng buhay ang atupagin nyo. Paglilingkod ang dapat isipin ninyo. Nabalitaan nyo ba yung nangyari kay Charlie Kirk? Nakita nyo yung post ko sa Facebook, sa mga may Facebook? Sino pang walang Facebook dito? Ayan, may mga walang Facebook. Okay, si Charlie Kirk po ay isang mangangaral ng Biblia. One of the great Christian debaters under the political side of Donald Trump. Pero it is more on the biblical aspect ito. Grabe, alam nyo ba? Libo-libong mga estudyante sa maraming universidad sa US ang kanyang na-influence. He was assassinated. Sharing the Word of God, answering questions upon question, and died at the age of only 31. Kung tutuusin, masyadong bata. Pero hindi po. Hindi po yung tagal ang kanyang pagbuhay, kundi nagampanan niya ang nais ng Diyos. It's not dying too soon. It's living too long. But you never serve God. Ulitin ko po, wag lang pagpapahaba ng buhay ang problemahin nyo. Ang isipin nyo, maglingkod sa Diyos. Amen po ba? Na-bless ba kayo sa ating lesson? Sino po ang gustong maglingkod na sa Panginoon? All of God's people say, maliwanag pa sa sikat ng araw. Panginoong Diyos, marami pong salamat. You have blessed us not for ourselves, but you blessed us to serve, to be a blessing, Panginoon. Purihin ka sa mensaheng ito. Thank you, Holy Spirit, for helping me deliver with clarity and precision. Pero iba pa rin na i-convict mo ang puso ng iyong mga anak upang magkaroon kami ng totoong pagnais, naisin naming magpagamit sa iyo at maipagkaloob ang aming buhay, time, talent, and treasure para sa ikalalakas, ikatitibay ng iyong iglesia at para sa expansion palalo ng iyong gawain. Wala pong dahilang hihigit dyan
kundi paglilingkod sa iyo. Salamat din sa kabutihan mo. Ito ang aming pagtugon, paglilingkod. At ito lamang ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. And amen. Would you bow your head for a while? For 1 minute, pwede bang mangako ka sa Diyos? Young people and adult, Lord, thank you sa message. Klaro, klaro. I want to serve you, Lord. I will serve thee because I love thee. You have given life to me. I was nothing before you found me. You have given life to me. Evaluate natin ang ating mga buhay. Kung masyadong marami tayong commitments, dapat ang pinaka-priority na commitment mo, paglilingkod sa Diyos. Kaya masyado ka ng pagod because you are very distracted in life. There's too much going on in your mind, but there's no meaning about your life. Because the real meaning of life is simply serving the Lord. Sing that song together. Everyone stand together. Ready? I will serve thee because I love thee. You have given life to me. I was nothing before you found me. You have given life to me. Heartaches now. Heartaches, broken pieces, ruined lives are what you died on Calvary. Your touch was what I long for. You have given life. Sing that from the bottom of your heart. Taas natin ng konti. Ready na. Sing. I will serve thee because I love thee. You have given life to me. I was nothing before you found me. You have given life to me. Sing everybody. Heartache, broken pieces, ruined lives are what you died on Calvary. Your touch is what I long for. You have given life to me. Let's sing another song. Jesus, use me. Sing that prayerfully. Sing na. Dear Lord, let me a witness if you will have my witness. I know that I'm not worthy, Lord, of you. My eyes of faith, I see you on the cross of Calvary. Dear Lord, I cry, let me your servant be. Jesus, use me, oh Lord, don't refuse me. Surely there's no work that I can do. Even though it's humble, Lord, that my will to crumble. Though the costly way I work for you. Teka, para namang ang lungkot ninyong magsilbi sa Panginoon. Dapat masaya ang mga mukha natin. Oh, awitin nyo yan from your heart, mga kapatid. Kayong mga members, pag may katabi kayong new believer,
hanyo nga tungtungan de tagakapsat. Encourage senyo. Iso nga impatugaw na kataasir dita. Amen. Okay. Everybody sing the second now. He's the lily of the valley, the bright and morning star. He's the fairest of 10,000 to my soul. Amen. He's a beautiful rose of Sharon. He's all the world to me. But best of all, He is my morning king. On the chorus now. Jesus is me, oh Lord, come with me. Surely there's a work that I can do. Even though it's humble, Lord, have my hands to crumble. Though that must be great, I work for you. First now, I'll stand worthy in Jesus, so that may come my way. I'll spread the gospel to the fallen king. But if it be thy will, Lord, to go across the sea, Lord, help me to be willing to say yes. Jesus is me, oh Lord, come with me. Surely there's a work that I can do. Even though it's humble, Lord, help my lips to crumble. Though the cost be great, I'll work for you. Okay, be seated now, please. Let us welcome our beloved patriarch, Pastor June and Mama. In the main sanctuary, we have our Vintar, tumakderman aming nga taga Vintar Outreach. Ayan. Masakit, dete coordinator tayo, Brother Ryan, but he is with us with his family. Ayan. Oh, sabi ko, sumunod kayo sa protocol. So nakabihis sila, pan church, and praise God for that. Okay? We also have Sarat here. Sarat, Sarate. Tumakder kayo man taga Sarat? Okay. At dapat candidate for baptism tayo nga taga-Sarat. At baptisak damdaman. HBBC Lawa, good morning. Pasukin. Okay. Claveria, naka-off na po sila dahil mahina yung signal. Dingras, buhay pa kayo dyan, Dingras. Alright. Apari, nadagdagan sila. Amen. Okay, tapos Lasam. Alright. Ayan, that's good. We have Tugigaraw. Nandyan pa yung mga Tugigaraw natin. Kalangan family. Ayan sila. Wala si Ma'am Lilia ngayon Okay. Sige. At Australia, naka-out na, kaya nag-acknowledge ako. Hawaii, we have Tita Minda and Nanay Josefina. Tito Moises, I'm glad you're there. Tito Teresa, Brother M, Brother Reggie, Tita Annalie, and Brother Sam. Sabado po sa Hawaii ngayon. Pero nandyan sila. From Canada, Brother Rogin, Sister Raquel, and Sister Risa. Glad you're there. Hopefully, someday, makabisit din kami sa Canada. Sa California, we have Castillo family. Okay. Buhay pa kayo dyan? Nandyan pa kayo? Yes. Green na green. Amen. Ayos. Tita Puring. From Thailand, si Faye. Bibisitahin ka namin sa Thailand, Faye. Singapore, Brother Giovanni and family. We have Martinez family. Si Brother Arwin and Kathleen Visitasyon also. Nandyan po si Kathleen. Yung ating mga Hong Kong, baka magtampo. O yan, Hong Kong. Amen. Okay, that's good. That's good. Meron tayong bisita dito, si Brother Jerry. Pakita yung ulit, Brad. From Bintar. Okay. We have Mariano Agoo and Denny Aleta. Denny, from Claveria. Denny, nasan ka? Yun. In-invite ni Tita Ami.
Anong year level ka na sa college, Basang? Anong course mo? Architecture. Very good. So, kaibiganin nyo yan ha, mga young people. Okay? Mayroon ka ng mga bagong kaibigan dito sa HBBC ha. At kaibiganin nyo yan si Jerry. Kamayan nyo yan. Oo. Praise God for that. Okay? So, wag na tayong mag-welcome song. Nag-welcome song na tayo kanina. Pero tumayo tayong lahat as we prepare to give our tithes and offerings this morning. Let's sing, I Have Been Blessed. Teka, mamaya na yung I Have Been Blessed. Yung ano na lang, yung ano ba yung try me, prove me, bring you all the tithes into the store. Well, kasi papatay kayo kadandungan. Ready, sing. Bring ye all the tithes into the storehouse. Oh, your money time and time. Consecrate them all upon the altar. While your Savior from above speaks, trust me, try me. Prove me, said the Lord of hosts. Give a blessing, a measure blessing. I will not pour out on second verse. When my baby feet dry as waters, when it's guiding hand I cannot see. To me, my child, just trust me, try me, prove me, said the Lord of hosts. If a blessing unmeasured blessing, I will not on the third time. I have yielded in my life forever, all I ever had or hope to be. Amen. Good Savior, while I hear Him say to me, my child, just trust me, try me. Prove me, said the Lord of hosts, and if a blessing, unmeasured blessing, I will not pour out on thee. Brother Lucky, lead us in prayer. Kararagta. Amami, Diyos minatang kinalangin. Gyamyamang kami apo iti mensayo apo Lord nga nagigan mi apo. Pagyamanan mi apo Lord iti panang patpatuloy panangaramat mo apo Lord ti sagtunggal mesa iti minis ay dawaten mi nga apo nga sika iti mga bless apo dagitoy aramatem kadi apo dagiti pagubraan dagiti Yes. kakabsat akas iti kadwa apo Lord iti ministry apo Bueno. Lord isi kangarod apo iti maidaydayaw apo iti biag ti sagtunggal maysa i-bless mo ngarod apo dagiti mangted ken kasamut apo detoy tithes and offering Yes. ita nga biga ket dagiti apo iti dawat mi iti napateg anagan apo Jesus. Amen. Be seated. This is a very wonderful and joyful time in our service to honor God with our tithes and offerings. Amen? No umay kayo mo ta, gidra pagkat nakaisam kayo mo ta po. Thank you. Kunam mo ta. Amen? Hanggang dede kasla, nasakit pa inaka mo nga mangtid. Napadagat naragsak ka. Amen? Okay. Sige, go ahead, orchestra.
the Lord. As the HBBC choral comes, let's all stand. Let us sing that song, Happiness is to Know the Savior. Amen. Sing the first. Happiness is to know the Savior, living our life within His favor, having a change in my behavior. Happiness is the Lord. Happiness is a new creation, Jesus and me in close relation, having a part in His salvation. Happiness is the Lord. Real joy. Real joy is mine. No matter the teardrop stars, I found the secret is Jesus in my heart. Happiness is to be forgiven, living a life that's worth the living, taking a trip that leads to heaven. Happiness is the Lord. Be seated. We will be blessed by the choral. Title pa lang, nakaka-bless. My God is more than enough. In every trial, in every weakness, His grace is sufficient, and His power sustains us in every step. He is our strength in trials, our comfort in sorrow, and a source of wondrous love, reminding us that in every hour, my God is more than enough. The darkness miserable, lost a child of wrath was I. Without hope, but only great despair, God heard my desperate cry.
Wonderful. Grabe, no? Paunay kan kakabsat iti parabor ti Apo. Kadagitoy nga members tayo iti choral. Palakpakan tayo man ti kinaimbag ti Apo. Eksakto. My God is more than enough. Ket ita nga bigat kakabsat, kaslakay lang agiskwela iti Bible school. Tati intayo adalan ket the doctrine of God. Okay? Amuyo, adu ngamin dagiti mangmangeg ko nga kunada ket ammo basta da relihiyon mo ustudetang kunada ngamin. Ket agpayso da relihiyon mo kasano nga rodno hanamot usto. Dagitay mo daduma kunada uray anat relihiyon mo may sa ti Dios. Hello. Sino kada kay tinakangag kadetan? Kwan. Uray anat relihiyon mo may sa ti Diyos. Kunada, di ba? So, digito iti intayo adresan kansong batan kadagiti umay nga Domingo. Now, dito panagadal ti doctrine of God. Kakabsat. Doctrine of God. Talo nga question ti dapat nga sungbatan tayo. Okay? Umuna nga sa ludsod, what stops men from knowing God? Anyat makay gawid iti tao no apay nga haan na nga amwen ni Apo Diyos. Sino kada kay ti makamamu ka na Apo Diyos? Okay. Mangtedak ti 5 nga sagsasanga gasot. Detan. 5 nga tao ti masapul ko. Di kita datasom, mabalin kayo, ayan. Oh, ngam dito lang siguro. 5 nga tao, sagsasanga gasot. Tell me something you know about God. What do you believe about God? Oh, lan, sanga gasot ti mesa asungbat, pastaray. Paspasan niyo mo ito na, Mike. Oh. What do you believe about God? Just one answer. He is all-knowing. He is all-knowing. Palakpakan tayo. Okay. Oh, sanga gasot di jayan. Gure kayo. Di kita sumarunong nga sungbat, ibagayo di jay what you believe about God and how does that affect your life. Basta kuma, kuna ni Kuya Kirk, I believe that God is all-knowing. Because of that, I will always do what is right. Whether kit-kitanak ni mami kan daddy, kasi urayan at yan ko, kit-kitan ni Apo Diyos, digiti ubrak. All-knowing. Yon. What do you believe about God? Anat impact na gan ka. Tapnon ti kastaket fair. May sa nga adult men. Okay. Sino ti mangi takder ti kina-adult nga men. Sige na. 100 pesos. Oh, buy-buya, di kita taga-dingras. May isang tumot ta dingras, ha? May isang nga dingras. Oh, may isa dingras. Baka talasam, kaya't yung ti sumungbat. Oh, sige. Men, come on now. Oh. Uri Ilocano, ni Apo Diyos ket kastoy, ket gaputa iso na kastoy, so nga kastoy met ti epekto na iti biyag ko dayta. Kunayo. Come on. Alan. Narigat kay pelang basit nga Brother Ruby. Narigat kay pelang patpatak diren ita. Brother Ruby, bigay mo kay Brother Ruby. Tagalog, kay Tagalog, Brad. Kinabahan bigla si Brother Ruby. Oh, Brad, tell me something. What do you believe about God? At ano, dahil sa belief na yon, ano ang epekto sa buhay mo yon? Kay Tagalog, Brad. Sige. Siya po ang gumawa ng lahat sa mundo. At dahil doon, ay maglilingkod po ako sa Kanya. Yon, ganong sagot. Oh, di ba? Simple lang. Dahil ako ang tumawag ng pangalan mo, Brad, ikaw ang magbigay ng 100. Oh, bigyan nyo ng 100 yan. Okay. Adult ladies. Adult ladies. Sige. Reynalyn. Oh, yan, kay Reynalyn. What do you believe about God? Microphone. Dija, Orion. Okay. Sige.
Sige. Pastor, God is the Alpha and Omega. Okay. Ano ang Alpha and Omega? When the beginning and the ending, Pastor. Ayun, okay. In my Christian life, Pastor, as I keep on for keeping the race in my Christian life, I will focus on God, Pastor, to run the race. Because He is your beginning, And the ending. siya Pastor. yung simula ng race mo, siya rin yung dulo. Yes, Pastor. Ayun. Very good. Palakpakan natin. 100. Okay. Isang young professional. Professional. Lester. Ganyan. Automatic. Ano po, Pastor? God is all-powerful. Okay. Na since we know that I know that God is all-powerful, awan iti ba nagngahaan nga maited kanya, kinhan ko mapagbalig yan, kabukan yan, Pastor. Yes. Kita mo niyan, di ba? Okay. Young professional na lady. Sige, mga single professionals natin na mga babae. Meron pa ba tayong mga single professional na ladies dito? Wala na yata eh. Kathleen. Asan si Kathleen? Ay, nasa baba. Jessa. Okay. What do you believe about God? God is sovereign po, Pastor. God is sovereign. Pakipaliwanag mo naman yung sovereign. Those bleed kami sa'yo. Anong sovereign? Sovereignty po, Pastor, ket whatever trials or whatever naman ti pagdaanan iti panagbiag ket I know God is with me, I know God is inted na dagizay tapno datayo ket agmature ken agrow pay po, Pastor. Yun. Ang punto niya, ang God is sovereign, God is in control. Okay? So driver, ito yung alubong. So whatever happens, no worry. God is in control. Okay, next. Sa mga college natin, college men. Mga college, sino mga college men? Taas ka ng kamay. Mga college men natin dyan. Taas ang kamay mga college. Lahat ng mga men na college degree. Ayun, yun o. Yun si, anong taga mo, Barok? Marios? Ikaw ba si Marios? Bigay mo sa kanya yung mic. What do you believe about God? And how does that belief affect your life? Naibagada amin nun? Sige. Try it. Just try. Kaya mo yan. Ni Apo Diyos ket kunam adu. Para may idea ka, ang Diyos kasi meron siyang natural attribute. Digito'y kababalin na nga awan ti tao. Siya lang meron nun. Ang Diyos meron ding moral attribute. Meaning, digijay nga kababalin at damat iti tao dayjay. So, give one. God is a powerful being. God is powerful being. So, kasalang ko may Jim baka ni Ma'am Renely ay adati nang ibaga nga ti ni Apo got isunat nagaramid deti lubong tayo. And that's why He can do all things that none of us can do. nothing is impossible Through Christ Jesus. Yes. Palakpakan natin. 100 pesos. Sa mga college ladies, taas ang kamay. College ladies. Come on. Ayan o. Dito, siyang unang nagtaas ng kamay. What do you believe about God? Okay? I believe about God, isa po siyang mapagkakatiwalaan po, Pastor. God is trustworthy. Yes po. Okay, trustworthy. So, ano ang epekto sa'yo nun? Bilang na-save na po ako as a Christian po, naipakita po sa akin na marami po akong friends, pero hindi po lahat sila mapagkakatiwalaan. So, ang God lang po ang mapagkakatiwalaan po sa lahat. Very good. Okay. High school. High school. Kahit isa na lang. Okay, si Jeremy. High school. Then we'll get one from Dingras, ha? May isang taga Dingras. God is my guide po, Pastor. Guide. That's why adanak valid to ministry and also in this church po.
Yes, di ba? If God is your guide, you cannot go wrong. Very good. Oh, ready ba ang dingras? Yan oh, amen. Sige. Go ahead. For me, Pastor, Bukas na radyo mo, TDCJC, tirada na dito. Okay. Ulit. giver of life. That's why I entrust everything to Him, because I believe He take care of me. For without God, I am nothing. Yun. Awan iti sa bali nga intay pag talkan iti amamin tayo, kung haanlaing nga iti apo tayo so na iti manakabalin amin. Ayun. Palakpakan natin. Oh, 100 yan. Lasam. Meron ba tayong lasam? Okay. Sige. Well, awanan na eh. Ha? Pune nervyos dan. Ayabak sa di awan dita. Isot mangi takder adawan. Awan. Okay, listen to me. Kita nyo nga usat ayan. No kayat mo nga may bagot ti biyag mo, nakadepende ti panakaamamom ka na po Diyos. Iso nga datayo, agis strive tayo lat bukbukod tayo. Ngam di tayo mat inammo ni Apo Diyos. Gayam, ti sikreto kan tulbek, tinabalay nga panagbiag, awan ka DJ, kinapasnek mo lang. Adda ka DJ, panakaamamom ti kinasyasin no ti Diyos. You see that? So we know God, but we know little about God, and we are not experiencing God. Oh, gusto ta ko na? Basta king gagat ni Apo Diyos, tamarso amang isalaka, naayat, na parabor. Are you experiencing that? So I want to teach you about God. Talo nga sa ludsud ti dapat nga maawatan. Number 1, what stops men from knowing God? Apay nga ti tao, haan na nga ikaso nga amamuan ni Apo Diyos. So batak to no next Sunday deta. May kadwa, the second question that must be answered is this. Why do we need to know God? Apay nga dapat nga amamuan ni Apo Diyos? Why? Kasapulan ba ni Apo Diyos? Sino kada kayo ti karpentero? Tayag naman ti imana? Kasapulan nyo ba ni Apo Diyos kas may sa karpentero? Kasano nga kasapulan nyo ni Apo Diyos? Di ba? Sinot nanang dito, nanang. Kasapulan nyo ba ni Apo Diyos kas may sa anana? Yes. Di kita agbasbasa man itayag na ti imana? Can you explain how do you need God in your life as a student? Di ba? So why do we need to know God? Let me give you 5 reasons quickly. Isurat yung lahat ng keyword, mahahaba yung mga points. Pero number 1, why do we need to know God? Okay? Number 1, because of eternity. The keyword is eternity. Knowing God prepares us for eternity. Oo. Tibiyag kakabsat, tirabaw ti daga, hanga isut final. De tibiyag mo dito'y preparasyon ti eternity. Nuham mo na amamu ti Diyos, kasanunto ti kararwam to numatay ka. So you need to know God because babaan ti panakamammum ka na po Diyos, maisaganam iti kinaagnanayon mo. Listen, ti kang runaan nga goal diti nga rabaw ti daga, saan nga success? Kasi numatay ka hamo maitugot amin di kita. Ti ka-importansyan nga goal, ang edukasyon. Kasi numatay ka hamo maitugot, di kita diploma. Haamat nga kinabaknang, naggagat ka, di ba? Permit urnong mo kan amin. Nung natay ka, maitugot mo ta kwartam? No.
the most important thing to know is not how to succeed, how to have more money, but God, because with God, you will prepare your eternity. That's the first important reason. Now, the second important reason, why we need to know God is the word character. Ni Apo Diyos lang ti makabalin nga mang transform ti ugali ti tao. Only God, money can change people. Yes, money can change people. It can change like what? No, basit kwartam, syempre batit magatang mo. No, adot kwartamon, adot magatang mo. So tibiyag mo agbaliw, di kasasaad agbaliw, gaputi kwarta. Correct? Hala di jay. Money can change the character of people. No bumaknang ti tao, puwera de los buenos, anat mangyari? Nakuspag no kwan. Anam mo, nagitita tao, nilo? Money can change people. Alahamot ki di amin, dito yung kasla ko man numapangkat US, 1 month nagawid. Kung kunahan naman ito na, di ba? Kakalsa, hanggo ibagbaga nga dakay dito, dakay nga data Hawaii, ang nakadolyar lang, basi, kung kunahan naman ito. Liri. Agad, ni Edmar, agad, manong tawon mo, JUS Edmar? 16? 6 years old ka pala, ide? Manong tawon na tan. Isa nga, di pa nagsaon na slang. Agdarata, agong mga makisarita king kuana, right? Money can change people. But do you like money to change you? Education can change people. Place can change people. But do you know the best that can change you? God. Iso nga uray yan nat yan mo, ni Apo Diyos ti kapintasan kan isot dapat pundasyon ti karakter ti tao nga kabsat. Nagpepeso deta, uray adot adal mo no awan karakter mo on serbinan. That is why knowing God transforms our character. Amen, kakabsat? Okay. Outline ko tayo. Nagpukaw mo tayo. Number 3. Because knowing God gives us strength and what? Stability. Deta ti may ikatlo kakabsat nga blessing. By the way, DJ character, ti kayat ko kumagam nga emphasize itay, ti kapintasan nga panagbalbaliw nga napasamak ken ka, ket saan nga DJ kasasaad mo, no di ket jay kababalin mo. Kasi uray anat kasasaad mo, no napintas jay kababalin mo, you're a good person. And only God can transform your character. So, dati ba ikatlo, knowing God gives strength. Amom no ape nga nakapsot tayo, kasi tao tayo. Uray ibagam nga napigsaka, tao kantupay lang. At pagpatinggaan talaing mo, deta panunot mo, tapigsam, tabagim, adalimit na kakabsat. Kati good thing, no yan nat nagpatinggaam nga tao, isupelat pangrugyanan ni Apo Diyos. So if your life needs a strength that is bigger than you, then you need God. He will give you the strength to do it. That's what you need to learn about God. Daniel 11:32, it says, "And such as do wickedly against the covenant shall he corrupt thy flatteries, but the people that do know their God shall be strong and do exploits." Number 4. The fourth word, why we need to know God, is the word wisdom. Ti kabayatan, nga paggapuan ti sirib, gubwayan, sino? God. Knowing God is the true source of wisdom. Haang nga diploma ti paggapuan ti wisdom.
haan nga degree ti paggapuan ti true wisdom ni Apo Diyos. So hammo iparparang yang para rayag jay diplomam ken jay degree kasi ti mangted ti wisdom ken ka ni Apo Diyos. Number 5, apay nga dapat nga ti tao amamun na ti Diyos because of this word, meaning and purpose. Adu tao ita nakabisbisi ngem kaslaawan kay papanan ti biagnan. Feeling na awang kaiskan amum no apay because you have little knowledge of God. Because only God can give meaning and purpose to your life. Naawatan niyo kakabsat? Without God, life is vanity. So i-review yun deta 5. Deta kakabsat ti benepisyo ti panagam-am mo kan Apo Diyos. What are the 5 keywords, everybody? Read together. Eternity. Number 2, Number 3, strength and stability. Number 4, wisdom. Number 5, meaning. Sino kada kayo? Hanyo kayat talima? Sino kada kayo? Timayat kadeta nga 5. Anak tulbot na. Know God. Everybody say, know. Okay. Now, number 3 question. So, what is the first question? What is keeping men from discuss to next time deta. Kasla idat tagat amom no medyo hanakum kumput king ka detoy, mesa king ka dijay. What is keeping you from knowing God? Number 2, why we need to know God? Number 3, question, what are the fundamental truths to know about God? Anya da dagiti basic, hangko idasar amin, but there are fundamental truths that you need to know about God. Dating a knowledge, when you begin to believe this, will change and improve your life. Okay? It will give you wisdom. Number 1, very simple, fundamental truth. Ngem, pagdedebatyan ti ado nga relihiyon deti number 1. Ano di jay pastor? God is one. Everybody read together. Oreda kay tasum. Go. God is mano ti Diyos? May sa ti Diyos. Deuteronomy chapter 6 verse 4, the Bible says, Hear, O Israel, the Lord our God is Hinduism. Hindu. Sino kada kay tinakangagdetan nga kwa? Hindu. Ado je India deta. Hinduism believes in 33 million gods. That is called polytheism. How do they explain 32 million gods? Let me read an article I read. It says, the way it is explained is that in order to keep the universe running, tapno kano amayat ti anayas ti universe, ni Krishna nga isut supreme being kadigiti 30 million gods ni Krishna the highest God. Okay? Has put into place individuals that oversee different parts of the material universe. Una, notit universe ka 2 trillion galaxies manungarod itimang supervise data. It makes sense nga adut Diyos nga mangkita. Naunawaan nyo? Kasla kuma, adamang kita ti flood control. Kalakad jay kakabsat deta. Adamang kita ti flood control ti Ilocos, flood control jay Bulacan, flood control jay Cavite, flood control. Nga supervisor, arig na God's dadigita. For example, they are referred as demigod. For example, someone responsible for the sun, tinagan na kano, Surya. Tapno hanagpundi ta init, maintainen kano ni Surya God. The goddess Saraswati is the overseer of knowledge. So, no ape nga aduti, the Google, the AI, data ni Saraswati. The creator of the material universe is known as Brahma.
Sino kanot ng parso at the universe? Ni Brahma. The destruction of the universe is overseen by Shiva and Vishnu. So that mang maintain. Iso nga nagbibin ng gadigiti planeta kano. There are individuals overseeing the ocean, the wind, and practically every facet of creation. So wherever you are, if you need help, call on the name of the God in charge. So kung yung kiagdaklis, pukawan nyo, jay Diyos, ti bye-bye. Namakpay ti kaadot ikabesam nga nagan ti Diyos ang kakabsat, nagadunga Diyos nga ikabesam mon. Na imbaglangan ng tati Biblia ibaga na may salang ti Diyos. Uray sa dinot ayan mo, may salat Diyos nga awagam. There is only one God. Okay? Very fundamental truth deta. Di kay maragsagan ita. No kumahindu tayo, adot ikabesa yung nga Diyos Di, dakat ado ko may ikabesam nga Diyos, Brother Jacobo? Kadama pang kataltalon, sinot Diyos ti taltalon itayan. Nga karayan, arat nagan tayo Diyos ti karayanan. Di ba? Pangaralakat lista mo na. Inka di bye-bye. Iti Diyos ti sinti Diyos na tayo, di kita mataanan. Kawagak man, tap nga ita, ibaon na ito, di kita mataan. Sino tayo Diyos tayo, ti susayan. Nagado, 32 million. Datayo, may salat Diyos nga awagan tayo. With that in mind, ito no, agawit kayo kunayo, Apo, thank you. You are only one God. Sikalat awagan me. You know everything. You are God of everything. You are God of everywhere. You are God of all wisdom. God of all creation. God of all places. God of all blessings. You are our God. Kasta to no idaydayo yo. Next, I will close with this. Mabali siguro ag-prepare di kita candidate for baptism tayo. So tuloy-tuloy tayo. The second fundamental truth you need to know about God is this. God is Trinity. Yes. Ti Diyos may maysa, ngam ni Apo Diyos is Trinity. Ti kayat nga sawon deta, Trinity kakabsat, panagkaykay sa iti talo a persona. Ana ti meaning ti try? Tricycle. Api nga tricycle? Talo ti ligay na. Iso nga try. Niti, unity di jay. Unity, ti talo a persona. Iso nga Trinity, unity. Again, everybody say, ape nga Trinity, panagkaykay sa ti talo nga. Sino dati talo nga persona tayo? Ti Ama, ti Anak, Espiritu. Dagiti daddo mga relihiyon, ibagada nga awan Trinity ta Biblia. Ket no ti Ama ket Diyos. Correct? No ni Jesus ket Diyos. Ket ti Santo Espiritu ket Diyos, nga may sa ti Diyos, kasano pa nang explain mo nga Rodeta? The only way to explain is Trinity. One God, three persons. Kasi no ti pumayam, ni Jesus ket Diyos, ti Ama ket Diyos, ti Holy Spirit ket Diyos, iso nga talot Diyos tayo, kulto ka no kwa. Kasi go back to principle number 1, God is one. So now, how do you explain nga ti Ama, Diyos, ti Anak, Diyos, ti Holy Spirit, Diyos, nga meme sa ti Diyos? That's Trinity. That is in 1 John 5:7. Kita nyo di 1 John chapter 5 verse 7. Isurat nyo. Anak ko na di 1 John 5:7. Okay? For there are three that bear record in the Father, the Word, deta nga word ket ni Jesus Christ, according to John 1:1, and the Holy Ghost. And these three are, iso nga kakabsat, no adda makasari tayo, ngahan nga mamati ti Trinity, kastoy no kat damagan nyo. Kastoy ti panakisauyo. Kunam keng kuana, patunayam yan ta Biblia nga awan Trinity.
patunayak king ka nga at the Trinity. Kasi awan maibaga na nga bersikulo, wano eksplanasyon ta Biblia, nga mangibaga nga awan Trinity. The only way to explain that there is one God, yet the Father is God, the Son is God, the Holy Ghost is God, but one God is Trinity. Now look at this diagram. Kita nyo dito yung diagram. Okay. Can you read that? Ano dyan nga to? The Father is, kita nyo dyan ta bangir, ikadanak pelang. The Holy Spirit is, Jesus is, the Father is not, Jesus is not, Holy Spirit is not. So hanga may sa a persona deta, talo ang nagduduma a persona nga may sa a Diyos. Deta ti Biblia, ti kayat nga asawan kakabsat, Trinity. Okay, next time, sa balinto nga verse ti Jay, we prove the Father is God, Jesus is God, Holy Spirit is God. Tingamin ko nada, no, kwa digit da dumagat. Manot Diyos yaw, kunadagat, kat may sa ati ko na ta Biblia. Mamati ka nga ti Ama, Diyos, when? Kunamat, di ba? Mamati ka nga ti Anak, Diyos, when? Kunamanen. Ti Holy Spirit, Diyos, when? Manot Diyos yaw, kunana, di ba? Kunam king kuana, nagbasa ka, when? Addition sa latam mo may. Da kami kat multiplication. Kasi ti addition, 1 plus 1 plus 1 equals multiplication. 1 times 1 times 1 equals yun. Multiplication. Kuna dagat, kasano kuma? May sa Diyos, talo a persona, imposible. Anat sungbat, ti tao imposible. Ngam kiniapo Diyos, awan imposible. Now, deti ti kayat ko ibati kada kayo. The Trinity in salvation. Ipan nakaisalakan, the Trinity ito. The Father is the architect. Isut ng plano. Ipan nakaisalakan tayo. At ati tao natnag na isinag apo ti basol. Jesus is the builder. Isunat ng aramid. Arig na, worker. Isut ng aramid. Isung ano ko na, sinut inawat mo, hamukong ko na, inawat kon apo Diyos ni Jesus Christ as your Savior kasi isut ng bayan. Clear? And the Holy Spirit is the resident. Oh, nakita yung deta kakabsat? So maruno. Deti creation, amuyo ka di kakabsat, nga Trinity, tinang parswati creation. Kita nyo tignan nyo maigi to. Genesis 1:1, in the beginning, God created the heaven and the earth. That's the Father. Colossians 1:16, anak ko na. By Him, ni Jesus Christ deta, where all things, sino kanot ng parsote amin? Jesus. That are in heaven, that are in earth, visible, invisible, throne, dominion, principality, power, all things were created by Him. Ni Jesus ituktukuyin na ta. Is the Holy Spirit active in creation? Kitan tayo kakabsat di Genesis 1:2. Genesis 1:2. And the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep, and the Spirit of God move upon the face of the waters. Hanti kailangan ti creation nga kitan. Tao. Did the Trinity create man? Yes. Genesis 1:27. Anak ko na natin Genesis 1:26. Sorry, 1:26. And God said, sino't nagsao? Okay. Sino nagsao? Anak ko na ni God. Let us make gureka. Ada ka sarsarita na? Uno awan. Sino ti kasarsarita na nga ibagbaga na parswaan tayo ti tao? Digiti nga ta anghel? No. Let us make.
Di pa no, let us make men, pati angel, creator. So when he said, let us, he was talking. The three was talking. The Father talking to the Son and the Spirit. After our image. After our likeness. Isu nga kakabsat, no apay nga ti tao tripartite, na yasping iti Trinity. Dataylat adak bagi kararwa espiritu na, ta animal awang kararwana. Taulat adda bagi kararwa espiritu, tripartite. Apay nga kasta ti panang design ti Diyos king ka, una ta isot na yasping iti kinasyasin nuna, Trinity eh. Let us make men in our image. Very clear? Deti last kay batik kada kayo. Sino kada kayo ti agkarkararag? Isuro kayo ti prayer iti Trinity. Kasto iti pa nagkararag. The Father is the addressee. No agkararag ka ti kasaritam, amami. Hello? Amami nga nainlangitan. Matthew 6:9. Our Father, which art in... Okay. Next. Jesus Christ is the mediator. Meaning, iso nga makaasideg tayo iti Ama is because of Jesus. Iso nga DJ maudi nga balikas mo, haan nga expression mo no phrase. Isot bilag ti kararag mo DJ, the word nga, amin digito'y kat dawatek ken ka Ama, itinagan ni Apo Jesus. The mediator is Jesus Christ. Kasi kuna ni Apo Jesus, listen to what he said, John 16:23. Everybody read. And in that day shall ye ask me nothing. Verily, verily, I say unto you, read this part, everybody. Whatsoever ye shall ask the Father in my name, He. Isungahang mo nga ibagbaga lang DJ, in Jesus' name, amen. At the meaning na DJ, in Jesus' name. Isut ki tulbek ni Apo Jesus tapno ti Ama, ited na jay daw dawatan. Kat awanhan na maited iti Ama, babaan tinagan iti anak. Kasi kunana, whatsoever. Oh. Tatagakabsat, the Holy Spirit is the intercessor. Kasano nga trabaho ti Holy Spirit dito intercessor? Romans 8:26. Sino kada kayo ti adot parikot ken problema na? Learn to pray the Trinity. Learn. Likewise, the Spirit also helpeth our ti kayat nga asawa no agkararag ka ngamin. Ammom nga da problema. Ngam no da dumaham mo nga i-negotiate kan i-explikar. Di ka pa'y ammo no anang solusyon ti dawatam nga kasapulan. You know what the Holy Spirit does? He helpeth our infirmities. For we know not, kita hammo eh. So nga hang kaagin lalaing nga agkararag. Kasi uray ta kararag, hammo mo'y ammo no anat dapat dawatam no daduma. But the Holy Spirit helpeth our infirmity, for we know not what we should. Di mo amo di dapat nga ikararag mo. Baka di daw dawatem, hana isut rebeng nga dawatem. As we ought. But the Spirit. So kastoy deta. For example, may Emi, paspas. Cyrus, halika. Oh. Cyrus. Oh, limbawa. Di kayo dito. Oh, sika kumani ti Heavenly Father. Okay? Sika dijay agkarkararag. Apo, adot parikot kan problema, kastoy. Amom no datay ti agkararag ket no daduma, selfish prayer tayo pay aya. Ngam ti Holy Spirit, ammo na dijay kasapulam nga dapat ibagaya. Iso nga, asla ko magsao ka king kuana, tulungan nakkadia, kastoy. Kunam lang. Alala ka, makisao ka king kuana. Tulungan nakkadia. Oh. Kunak no kwa, ti kayat na nga sawan, kastoy, kasi kastoy isuna, kastoy, dejay ti kayat na nga sawan. Intercessor.
Wunuhaan, haanti kayat nga sa di ba, kastoy. Oh. So habang agkarkararag ka, uray dim ammo tagkararag, while you pray, the Holy Spirit ipan na jay panunot mo, jay dapat nga ibagam iti Diyos. That's the Trinity in prayer. Oh, iso nga nasadot ka nga agkararag, kasano nga napigsa ka? Kasano nga adda ma-avail mo tibiyag no nasadot ka agkararag? Katning, the Trinity is ready to work. When you pray, imagine, agsasao ka lang aggunay jay Trinity kakabsat, punay ka. Thank you. Amen kakabsat? Oh, di kiti dadumamet, hanga Trinity ti prayer da. Anak ko na yaw, duality. Kasi ti address ni Jesus, ngam ti pangipulungam ni Maria. Iso nga Ave Maria, napno ka ti grasya, ikakaasi na kam nga managbasol. Apay, tanong ni Maria, kat ibaga na kini Jesus nga anak na, haan to kano nga tumanggi ni Jesus, kasi ninanang natin nagkid daw. Yan nga rodeta ta Biblia, kakabsat. Kat ti kunana, 1 Timothy 2:5, there is only one God, one mediator, mangibabaet between God and man, the man Christ Jesus, yung awan mediatrix. So it pays, amo yun no naawatan nyo dati, concept ti Trinity in your prayer, pati kararag mo, agbalin nga na urnos kakabsat. Mabalin ako ng Ama, umayakan ka. Katikat Santo Espiritu, idalanak nga iturong, ta Diyos ka, kat hanasinsinan, hanapaspasaw, ti ibalikas ko king ka, ngam apo, ti kinataok, limitadot pan nakaawat ko ti biyag. Kat tulungan na kat ti Santo Espiritu, nga makisarita king kaita. Di, apo, the problema kastoy kat kastoy. Bagamon! Amen? Samo ko na, amin digito'y dawatek, itinagan ni Apo Jesus. Amen. Whatsoever you shall ask in my name, He may give it you. All of God's people say? Deta kakabsat. So napintas, dito, kuha tayo, lesson tayo ti Doctrine of God. Okay, glory to God for that. Reviewin tayo Ano tayo lesson tayo imun una? About ministry. Anat naawatan tayo ti ministry, number 1, letter R. Response. Apa nga response tayo? Pagtugon sa kanyang kabutihan. Number 2, letter P. Awan baybay nga kanan na itibukod na nga ikan. Agek exist je baybay para kadigijay ikan. Iso nga agek exist tayo, kat i-bless na tayo ti Apo, tapno ag-serve. So don't be self-centered, and don't be self-consumed, and don't be selfish. Be a servant of God. And all of God's people say? All right, let's pray. Lord, we come to you with thanksgiving and praise. Salamat sa aming candidate for baptism today. Bless, Lord, ang aming mga new believer. Salamat sa pagdadagdag mo ng mga membro sa aming church. In Jesus' name, amen. Hisurat nyo ta realization yon kakabsat. Picture yon habang agbaptizak.